Magandang hapon mga ka-chicks. Ito na ngayon, maraming nagtatanong sa akin kung magbaksin ba kami ng mga manok namin. So ito na ngayon no. Magbabaksin na kami no. Ito na sila oh. Pinaano ko na. Pinadakip ko na lahat para ma-immunize sila. So yung ilalagay namin no, B1B1 no, NCD B1B1. Yun ang una naming ibigay sa kanila. I-update ko kayo ha kung kami ng lasota. Pero sa ngayon, muna kami, B1B1 muna kami. Ito na sila lahat oh. Oh, napakarami nila oh. Oh, yan ang mga ka-chicks. So, hopefully no. Sa susunod nating video, papakita din namin sa iyo, i-update ko kayo mga ka-chicks. Ano pa yung mga namin.